Ex, magbalik na ta! Magbalik ka! Dito! Bahok ang bilat! Kung di rin tayo sa huli, aawatin ang sarili na umibig pang Hoy! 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 Kibulay! Lay! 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 Ibalik ang kapa of Forex! Pajerjira sako! Pagbalik ka! Dito, may bahok ang bilat! Sila eh! kung di rin tayo sa huli. Ex, magbalik na! Ta, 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 ta! Dito, wakay bilat! Ex! Magbalik ta! Dili ko! Anak kay motor! Saba niya! Mura po kang muamot o gasolina! Ganong ibong og gibiyaan! Kay dako kagtiyan! You call me all friendly, telling me how much you miss me. Magbalik ta! Di ko! Kay gamay kag uten! Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa.
Yo, what's up guys? Tatawagan ko si X dito sa mag-headset lang po. Yan. Tatawagan ko si X. Kasi may echo dito eh. Kasi pag sasagutin niya to, kasi yan, babalik dito. Yo, kata niya. Yan. Tatawagan ko muna. Yan. Hello, X. Pwede makibalik?